Abay, naggagapamat. Napan nga rin di paro. Ay, ada istorya. Abay. Abay, nadpapanaan mo nakabaklay katorya. Hindi gusto ako na. Pagkusunduan na Rusingan. Kita kami ba May ng Rusingan? may turod mo tilamis. Ape, pada kayo yan nga. Bakit ka dalalakay nga ka ba? Nakakapoy ti resistensya na. Ay, resistensya ti bagbaginan. Ay, wala Bakas ti nga babaro. Kabamban no aga na po. Pero may nakamay-met pa lang ti panagdigos na. Uri awan tibnok-tibnok. Ayaw na yun. Nagadumag nga bargin na ni Inang. Dito yung nga wa. Kaslamod lang. Cindaan dati ko. CR daan. Di CR niya. Ang karkarga na. Siyempre, ni Roseng. Tayo unay katilang mihis na yan. Nakaraw, tilang mihis na ako. Pero may mga lamin na yan. Kasama dito yung tapat. Hindi ako ang tilang minti. Ganun tatat ito yan. Mati. Kasi magagawa ko yung lamin. Nakalap, lamin. Tayo, bunak at tayo. Bunak. Baring hanggang makita ako. Tinagdan sa mo, tingin. Nakaparapariyak tao. Look, day! Tilang lamis na magayam. Gurita natin ko ah. Ang tagar-garap pa yan nilang misan. Bababawik lang tayo ng tiglok. Maglaan. Oh. Karang usap pa yan. Oh. Payaon na talang mis na. Basta kung matlataan yung buhok mo ang hasta eh. Oh. Ano sila nakadigos? Saan ito brand ito pa? Lote. Ay, po. Tanong ang damo, madlaw ah. Katambot na natin yun ah. Oh. Yan. Maya. Ni awan, ninang. Hey! Hey! Paano nakadigos ka? Siyempre ah. Oo. Oo. Yeah. Yeah. Polos! Nare-re na kaya tilamis ba? Oo. So, naturod pa lang tayo ko ha. Bagbagi yung amin tilami eh. Siyempre ah. Abay, naggagapamat. Napan nga rin di paro. Ay, ada istorya. Abay. Ni una at sinisim ko nga mapan agdigos. Gutoy. Itaaban nyo. Ka. Baga na nga ko ya nga awan ti pudot-pudot ti danaw. Awan ti tibnok-tibnok. Kung kakansyawan na ka pa di kakalmaan. Kaya ko amat. Hanap mo intultuloy ti nagdigos. Nagbugulang ta permi mga malamlamen. Pamuti sinisim ta kung naman may turod na. Wan. Ano rin nararamid na? Nagbugulang. Nagbugaw? Wan. Mike! Hanak ano po permi nga. Kung kuna na mo jim imanan na nga gagamdalong ta nakalamlamis nga raw. Siyempre nagapodjay ko da dyan. Gutoy rin na. Napan nagsukatin ah. Nga hanga Ano tumay ito yan? Takansyawan ta ba? nga hanga nagdigdigusan. Hanap mo intultuloy ti nagdigusan. Talipatak tayo lupot ko ah. Ni, abay da kayo matahan. Kung naman man nung naturod ka nagdigaw. Si Oy! Pero may! Una! Sinisim na kaninang mo! Oh, naguktalan mo lang na dyan. Oh, may naglamlam ni kagaya. Sinisim ka dyan, nagdigusan. Bugbugo ka lang ba? Bagbagan nga ako. Sikat mo yung lalaki. Aha, awan! Siyempre, kansya. Pero ni nga, sinisim na ka. Kaskas gay ka kano dyan. Wala eh!